Kalaan. Nalsam. Kabagis, welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kabagis kat agluto kami tikindi nga sa lamagi mga kabagis kan aji daduma mga kabagis kat pagalsume okay sa mga kabagis ta no hantong ako okay sa no pagalsuman kasi mga kabagis kan dati nga sa lamagi mga kabagis kat agkapuji inti pangasaan mga kabagis di bantay da nanay Mire ato yung mga kabagis inala na ni Kuya Jenti hindi pa ijida na ni Mire mga kabagis ato yung mga kabagis aji na aramid ko ni agida duman aramid ko adupay mo dito yung mga kabagis nga na aramid so pagusan tayo ta aldawon ni pinangan tumanan namaya gamin no sa lamagi ti pagalsin mo mga kabagis ta ano makatipid ka kasi jay na ano agala kan tulat ti garo kun sa lamagen sa tulat episode mo og paagalsum kati si daunan kasi mga kabagis kano kay mo kinday garamit ka na sa lamagen so paysa ang gipisom isyo mo jalakan siyam so tatahan mga kabagis sa ano na paggas ka wow ang pelag tungtong ta ano mapaggasan mga kabagis na lang da pangagok o kista yan na di mga tayo matang samit ko legal sumbag Nabang ko na tayong tuludan da pastura mga kabagis ta makalawlaway da ka na tabinuya da gamin di black ko mga kabagis ng mga anak ti sa lamagay kat nakita da di kalman di bagada mga kabagis bigyan mo din ako gen ng ano kasi naglalaway si pastor sabi niya daw kasi gusto niyang makatikim ng salamagay sabi niya kunanaaya mga kabagis imbagana di kalman tapos din tuludak to tayo mga kaskin na mga sigod baga naglilihi kaya ta pastora sabi niya naman ikaw nga pinaglilihan ko kaya pala ang payat ko Data mga kabagis kat dati ubing nga bangat dito para manantay ti sa lamagi mga kabagis kita nyo na bulang mo ba na bukal? Himas? Dabay may sakti na Ansam?
Nagasang. Nasamait. O, diba mga kabagis nagsamait? Ubing pa'y datan ni Ubing pa'y datan ni mga kabagis. O, di pa'y maalsaman ni Ibukal. Siya umutagong mau. Yan kami ni video. Siya umutagong. Ito kam. Ay, dugyot. Nalsam. Bye. Nagasang. Napait. Nagasang. Ibaga man ito ang kamera na yun. Nagasang. Nyaraman na. Bakla ka. Pwede na. Ibaga ko ni tatay ang din mo. Ay, pag ibaga ko ni tatay. Madim ibaga nga bakla ka. Oh, bakla ka. Kini tatay sa buotin na ko. Din kay ibaga bakla ka. Bakla ka. Bakla ka. Pwede. Hindi pulong ka. Tay! Bakla ka. Pulong ka, ma'am. Tata mga kabagis, basitan ni ate latan ni mga kabagis. Ate dinakwamin ni mga kabagis. Nagadumutan. So arami din tayo labit. Ate ni mga kabagis, tanwa pantagluton. Ganda to di baklang to. Sky. May net. May nagamang? Dugong. Maladawang man. Tugtog. Gumul ka. Sutak sa lapayag mo sa lamagay. Tagadiyak ate sa labagi. Turut mo, ikwam. Ne, kasi ano. Hindi ka naman din ano. Sige. Napasaktan kaya ba din nagpigsa. Ay, maglinis ka dito mamaya. Hindi ka mo. Pagod kayo. Ang pagod mo. Isla ka lang kalaw. Daan mo. Maglinis ka tao. Hindi ka mo garod tagtog. Hindi ka mo garod naglinis. Hindi pa yung maawit ate. Ate. Ako maglinis ha. Ayaw gulong ngayon. Buktik.
Nagadunga amom. Nagadunga sa om. Maganda sa Sa nalpasmin ni mga kabagis nga ukisanan ni sa bantay nga rin nga ilutan mga kabagis ta no makaraman to sa magi nga lulip ay kindi ni tantanan katabantay nga rin nga lutuanan mga kabagis. Sila ta mga kabagis kat habang agluluto da pailat na po saktun to mga kabagis nga maluto di na po kat aramidin men mga kabagay. O di sa lamagi mga kabis, inikamit asukar ka, nagkasta ni mga kabagay. Tapos inikamit danom na pudot mga kabagay. Tapos nagkastan mga kabagay. Pagkastan na ka. Ni mga kabagay, damdama mga kabagay. Kat ikantay tibasit ng asukar na no. Tumangkan mga kabagay. Ano makuna nga. Kendi. Nagimas ni Hello mga kabagis, so tata mga kabagis kat nalpas nga naluto atin ni mga kabagis. Kat kalkalpas milang nga nangan mga kabagis, kat isindami lang, kat dinardaraan nga papaya. Kaadwan na papaya mga kabagis na nagngina nga roti karnen. Kat suganan tayo nga roti mga mga kabagis na nagimas ka na, ngamri naman ang daragal sa hingit ka ba? So, tata mga kabagis kat ikan tepit asukar na no. Wow, kakaradugaw. May pisok ta na eh. Taano nasamit mga kabagis ano nga naalso. Oops. Sobrang alaw. Kana mga na. Malasam na. Malasam. Dan. Mahulog sa utang na. Kaya yung bibigyan sa akin. Kaya yung bibigyan. Ayaw mo, bibi? Hindi ko naman. Gawin itipi. Nagimas mga kabagis nga nagalsamat lalo nga umal sa mga kabagis ta naglaok-laok daang Dito, kitakwan. ito
Naalisam tinawag tan. Kaya yung tugtog bagtay. Tugtog bagtay. Shout out kini Lolo Ermeng, Lola Bennett, Tita Prese, Tito Bonnie, Tita Aimee, Tita Becca, Tito Ferdinand, Ate LG ng Giling Rosales, Pangasinan, kini Auntie Michelle, Uncle Leo, at buong Raquel family, Auntie Mary Tumeldan, Auntie Arlene Soriano Cruz, Uncle Rolly Escote, Jamfed Estramentel, kini Manong Marben Cabanilla. Ito nyo ni mga kabagis na ang nagimas. Kat dati mga artipalpas na si video kung mga kabagis. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kami updated sa ating mga video. Bye!